Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nicolas. Taong 1985, Santo Domingo, Albay. Sa kabila ng dahan-dahang pag-usad ng mundo patungo sa pag-unlad, may mangilan-ngilan pa ring angkan ang nananatili sa mga sinaunang paniniwala. Hindi nila tinatanggap ang modernong mundo sa paniniwalang isa itong malaking hakbang ng mga demonyo. Habang ang tao ay umuunlad, naiwawala nila ang mga pangunahing bagay na dapat inaalagaan nila. Masyado na silang nalululong sa mga makamundong bagay, dahilan para talikuran sila ng mga bathala. Nahanay sa pamilyang nagmula sa mga sinaunang tribo ang pamilya ni Nicolas. Direkta silang mananampalataya ni Gugurang, na kilala bilang pinakamakapangyarihang diwatang umiiral. Naninirahan si Gugurang sa bulkanang Mayon, kung saan ang kanyang kapangyarihan ay binabalot ng 3 hiwaga. Sa ilalim ng kanyang pamamahala ay ang 2 bathalang may kontrol ng kulog at kidlat. Ito ang pangunahing kumikilos sa mga sandaling may gustong parusahan ang bathala sa mundo. Sinasabi ring napakamakapangyarihan ng mga ito at sa loob ng ilang milenyo, wala pa raong nakatalo. Noong unang panahon, kapag nagkakaroon ng kidlat at kulog sa mga bagyo, may mga magsasakang nakakakita sa 2 bathala. Pilit nitong pinipigilan ang pananalasa ng mga unos upang hindi gaanong mapinsala ang mga pananim na pinagpapagalan nitong palakihin. Ang kaso lang, habang tumatagal, mas lalong nawawala ng abilidad ang mga tao na makasilay sa kanila. Kaya nangyari ang ganoong bagay ay dahil sa mga digmaan na kanilang pinagdaanan. Mas lalo rin silang naging abala sa paglikha ng mga armas, kaya sa paglipas ng panahon, nailipat nila doon ang kanilang pananampalataya. Mas lalo na rin naging masama ang mga tao, kaya kinasuklaman na ito ng mga bathala. Dahil dito, nagdesisyon silang balutin ang kanilang mga sarili ng isang makapangyarihang sabulag upang ang tanging makasilay lamang sa kanila ay yung mga taong hindi pa naaalis ang paniniwala. Subalit sa kasamaang palad, sa loob ng ilang siglo, hindi na sila nasilayan pa. Sa paglipas pa ng mga panahon, unti-unti na silang nakalimutan ng mga tao at ang tanging nagbibigay buhay na lamang sa kanila ay yung mga kwentong wala namang katuturan. Alam ni Nicolas na gawa-gawa lang ito ng mga nakakaalam na may malikot na imahinasyon, kaya hindi siya doon basta-bastang naniniwala. Ayon kasi sa mga matatanda sa pamilya nila, tahimik lang na nagmamasid si Gugurang sa mundo kasama ang mga alagad nito. Hanggat maaari, hindi yun nangingialam. Maliban na lamang kung nakikita na nitong naaapi ang mga taong patuloy pa ring nananampalataya sa kanya. Dahil sa ganoong paniniwala, kung kaya't ni minsan hindi tinigil ng kanilang angkan ang pagkilala kay Gugurang. Halos taon-taon noon, nagpupumilit silang umakyat sa bulkan para lamang makita ang pintuan patungo sa kaharian nito. Sa mga nakalipas na taon, hindi pa gaano nakakasama itong si Nicolas. Pero nung tumungtong na siya sa edad na 27 anyos, pinahintulutan na siya ng mga magulang niya. Hindi rin kasi biro ang daan patungo sa tuktok, lalo na yung nakakalulang layo at taas nito. Pagtatapat pa niya na, sa kanilang pamilya, halos bilang lang ng mga daliri ang mga nakaakyat doon ng tagumpay. Karamihan kasi sa mga sumusubok, umuuwi ng hindi pa nangangalahati.
Normal naman ang ganoong bagay. Gawa ng bukod sa wala silang mga kagamitan, mano-mano lang din ang pag-usad nila patungong tuktok. Literal talagang nakikipagpatintero sila noon kay kamatayan, kaya isang pagkakamali lang, sa tirik ba naman ng bulkan, paniguradong sa paanan ka na nito pupulutin sa oras na matisod o mahulog ka sa matatarik nitong parte. Yon ang iniiwasan ng karamihan sa kanila, gawa ng marami na roong nabiktima na hindi na nila pinaalam sa gobyerno. Kahit nga yung pag-akyat nila doon, wala talagang nakakapansin nito. Natural lang naman yon, gawa ng sa kaduluduluhang parte na sila ng Santo Domingo naninirahan. Bibihira lang din ang nakakapunta sa lugar nila, dahilan para manatili ang kasaysayan at istorya ng pinagmulan nilang angkan. Sa mga karatig bayan, kilala sila bilang mga katutubo ng bulkan. Madalas mong makikita ang pamilya noon ni Nicolas na nagbebenta ng malulusog na gulay sa mga araw ng saud. Hindi naman sila gaanong pinapakialaman ng mga tao, gawa ng wala naman silang ginagawang milagro o mga hindi kaaya-ayang bagay. Ayon nga sa kanya, na kapag pumupunta sila sa mga bayan-bayan, talaga namang nakikibagay sila sa pamamaraan ng mga pananamit doon upang hindi sila maging takaw atensyon. Epektibo naman ito, kaya yung mga kamag-anak nilang nagtitinda sa saud, hindi gaanong nababahala. Dagdag pa noon ni Nicolas, napakatahimik noon ang lugar nila, kaya wala na talaga silang inaasahang mangyayaring hindi kaaya-aya. Ang kaso lang, pagtungtong ng Setyembre ng mismong taong ito, may naganap na isang biglaang pagpupulong. Pagtawag yon ng namumuno sa kanilang lugar, kaya lahat sila obligadong pumunta. Sa pagdating naman nila sa bahay ng matanda, bumungad yun sa kanilang nakaratay sa sariling higaan nito. Hinang-hina na yon, at sa estado nito, binabalot yon ng isang hindi maipaliwanag na karamdaman. Marami na rin itong sinubukang lunas at makailang ulit na rin yung humingi ng tulong sa mga bathalang nanunungkulan sa ilalim ng kapangyarihan ni Gugurang. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito pinakinggan, kaya ang nais nitong mangyari, mag-utos ng kadugo nila para pumunta sa mismong bukana ng bulkan. Dagdag pa nito na makakahanap sila ng lunas sa lugar na yon kung tunay ngang naniniwala sila sa kapangyarihan ng bathala. Pagtatapat pa nito na, hindi yun kompetisyon, kaya kinakailangan nilang masuri ng maigi ang bawat maghahangad na tumulong sa kanya. Pananampalataya ang magiging basehan ng pagpili, kaya kahit na sino may pag-asa. Nabanggit din ito na, limitado na lamang ang kanyang oras, kaya sa lalong madaling panahon, hangad niyang makapili na siya ng may mautusan. Ayon sa matandang yon, ang sakit na dumapaw sa kanyang katawan ay buhat sa isang ermetanyong naninirahan sa bundok ng Malinaw. Napakamakapangyarihan ng nilalang na yan at base sa naranasang pakikipagkumbate ng matanda sa espiritual na aspeto, nasisiguro niyang hiram ang lakas nito. Sino mang bathala ang pinaniniwalaan ng nilalang na yon, nasisiguro nitong may angkin din itong hindi masukat na kakayahan. May kutob din ng matandang namumuno sa kanila. May pangunahing pakay ang ermetanyo, kaya siya nito biniktima. Matapos naman itong maipaliwanag ang kasalukuyang mga pangyayari, nagsimula na itong pumili ng sugo. Mula matanda, isa-isa niya yung pinalapit sa kanya para pakiramdaman. Si Nicolas naman noon, bilang binata pa ang pag-iisip, inakala niyang mapipili na ito bago pa man makarating sa kanya. Ang kaso lang, lumipas na ang ilang oras, wala pa ring tinatanghal ang matanda. Hindi naglaon
Pagdating naman ng kanyang torno, laking gulat na lamang niya nang makailang ulit siya nitong hinawakan sa noo. Nagpumilit na rin noong umupo ang matanda na parabang may nakikita itong espesyal sa kanyang kaluluwa. Nang mapansin naman ni Nicolas ang bagay na yon, agad naman niya itong tinanong, subalit nang marinig nito ang kanyang pagwika, iisang bagay lang ang naisagot nito sa kanya at yon ay walang iba kundi ang, "Ikaw ang napili ko. Nicolas, dalhin mo rito ang mga magulang mo. Gusto ko silang makausap para sa nalalapit mong pag-akyat. Ngayon palang maghanda ka na dahil bukas ng hapon kailangang magsimula ka na. Bibigyan kita ng 1 linggo para makuha ang lunas na yon." Dagdag pa ng matanda na maging ito man ay walang kaide-ideya sa lunas na ibibigay sa kanila ng bathala. Si Nicolas ang magpapasya kung ano ang kanyang kukunin sa bukana ng bulkan dahil siya naman ang napili. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala sa mga nangyari. Bagaman nakapili na ang matanda, nagpatuloy pa rin ang hanay ng pagpili upang walang makatunog ukol sa taong kanyang uutusan. Sa oras kasi na malaman niyo ng karamihan, paniguradong pagkukumpulan si Nicolas ng mga ito. Walang sawa rin siya nitong tatanungin, kaya mas mainam na gano'n ang gawin ng kanilang pinuno. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, palihim silang tumungo sa pamamahay ng matanda. Pagpasok nila sa loob, agad naman yung bumungad sa kanila na nakahiga kasama ang mga pinagkakatiwalaan nitong tao. Tumutulong ang mga taong yun sa matanda para naman kahit papaano maibsan ang sakit na dulot ng karamdaman nito. Pagsilay naman ito sa kanilang pamilya, agad naman itong inutusan ng mga katuwang niya na tumigil na muna. Walang pagdadalawang isip din sila nitong pinalapit upang masimulan na ang kanilang pag-uusap. Pagharap naman nila sa matanda, direkta naman yung nagbigay ng abiso ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, ramdam ni Nicolas ang pagkagulat ng kanyang mga magulang. Yung tatay niya, ilang beses pa raong nakipagtalo kung bakit siya ang napili nito, pero kalaunay wala na rin yung nagawa kung hindi ang sumunod. Ayon sa matanda, sa oras na tutulan nila ang pasya nito, matitiwalag sila sa kanilang pamilya. Mawawalan na rin sila roon ng karapatang tumira, gawa ng ituturing na silang mga taksil ng lahat ng kanilang kapatid. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yan, unti-unti na niya itong hindi nakitaan ng pagtutol. Sa halip ang ginawa na lamang ng tatay niya, bigyan siya ng karagdagang detalye ukol sa daang tinatahak nila tuwing sila'y umaakyat sa lugar na yon. Habang pinakikinggan naman ito ni Nicolas, wala naman siyang ibang naiisip kundi ang sumunod sa lahat ng iuutos nito. Para sa kanya kasi, isa yung malaking karangalan na hindi nabibigay sa karamihan. Makalipas pa ang 1 oras nilang pagdidiskusyon, nalaman na nga ni Nicolas ang mga bagay na kanyang gagawin. Pinayuhan din siya ng matanda na huwag mababahala sa oras na marating na niya ang tuktok dahil sa may pahintulot naman siya mula sa bathalang nangangalaga sa mayon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mas lalo pang nadagdagan ang kanyang lakas ng loob para simula ng kanyang paglalakbay. Sa pagsapit naman noon ng sumunod na araw, palihim na pumanhik si Nicolas patungong bulkan. Bilang lang noon ang nakakaalam sa kanyang pag-alis, alinsunod sa nais mangyari ng pinakamatanda sa kanilang angkan. Ilang araw pa ang lumipas,
nananatiling naghihintay sa kanya ang kanyang pamilya. Walang nakakaalam kung ano na ang nangyari sa kanya, gawa nang wala naman siya noong kasama. Gayunpaman, kahit medyo matagal ang paglalakbay niya, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang kanyang pamilya. Sa pagsapit naman ng araw ng Biyernes, bago pumutok ang bukang liwayway, nasipat ng tatay niya itong si Nicolas na nakaupo sa gilid ng daan na nasa harapan lang ng kanilang tahanan. Habang ginagawa niya ito, tahimik naman niyang pinagmamasdan ng buong paligid na parabang yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong tanawin. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang paglapit ng kanyang ama, agad naman siyang tumayo na parabang isang pangkaraniwang araw lang yon sa kanya. Walang sabi-sabi, diretso naman silang tumungo sa kinaroroonan ng matanda upang ipagbigay alam ang kanyang pagdating. Pagsilay naman ito sa kanya, halos hindi naman yon gaanong nakapagsalita. Alam nitong narating ni Nicolas ang tuktok at nakilala na rin niya ang bathalang si Gugurang. Sa estado niya kasi noong mga oras na yon, pakiramdam ng matanda, ibang tao ang kanyang kaharap. Hindi naglaon. Pagtanong naman ito sa kanya ukol sa lunas na ipinapahanap nito, agad namang dinukot ni Nicolas sa kanyang bulsa ang isang halamang kahit wala ng lupa, hindi pa rin nalalanta. Yan ang ibinigay sa akin ng isa sa mga diwatang nakita ko sa tuktok. Inabisuhan nila akong balaan kayo ukol sa nalalapit na panganib. Ang ermitanyong nagbigay sa inyo ng sakit, malapit nang matunton ang lugar na ito. Daladala niya ang kanyang mga kawal na aswang at sa kaliwa niyang kamay, naroon ang kapirasong amoy na nagmula pa kay Gugurang. Makapangyarihan ng ermitanyong yon, kaya kailangan din natin siyang paghandaan. 5 araw mula ngayon, mararating niya ang baryo. Wika ni Nicolas sa matanda. Pagkarinig naman ito ng kanyang abiso, dahan-dahan naman itong kinuha ang halaman habang nag-iisip ng malalim ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Di rin kasi noon may ipagkakaila ng matanda. Salat sila sa mandirigma, kaya kung susubukan nilang salubungin ang grupo ng ermitanyo, hindi malabong marami sa kanila ang mamatay. Isa yon sa mga ikinatatakot nito. Gayunpaman wala yung pagpipilian, kundi kaharapin ng grupo ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, matapang na inilahad ni Nicolas ang kanyang pagnanais na tumulong sa sigalot. Dagdag pa niya na, kailangan nilang mapigilan ng banta ng ermitanyo, gawa ng sa oras na hayaan nila ito, maraming inosente ang matadamay. Harapan din niyang inilahad sa namamahala sa kanilang angkan ang pagtaglay niya ng basbas ng 2 diwata na direktang nanunungkulan kay Gugurang. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, halos di naman yun makapaniwala sa mga katagang narinig nito. Sa buong kasaysayan kasi ng kanilang angkan, hindi pa nila naririnig na nagbigay ng pahintulot itong si Gugurang sa bathala ng dalugdog at kidlat para tumulong sa mga mananampalataya nito. Sa pangkasalukuyang panahon kasi, yon ang pangunahing nagbabantay sa parte ng mayon kung saan naroon ang apoy na hindi namamatay. Yon ang pangunahing trabaho ng mga ito upang masigurong hindi didilim ang palasyo nilang nasa ilalim ng bulkan. Obligado rin silang panatilihin ang apoy sa lugar na yon, gawa nung minsang lumabas ito, nagdulot ito ng matinding panganib sa kabuuan ng lupain. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, mas naging maingat na si Gugurang sa mga bathalang maaari niyang pagkatiwalaan. Dahil sa sinabi ng matanda, abot langit naman ang naging pagtataka ni Nicolas. Sinubukan nila noong sagutin ang tungkol sa agam-agam na yon, pero naging bigo sila.
Sa pagdating naman ng puntong wala na silang maisip na dahilan nito, pinili na lamang nilang hayaan ang mga bagay-bagay. Naniniwala kasi sila, darating ang araw, malalaman nila ang dahilan ng bathala ukol sa ginawa nitong pagpapahiram ng kapangyarihan sa kanya. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, agad namang dinikdik ng matanda ang ibinigay niyang halaman, sabay halo nito sa langis na may pulot. Nilagyan niya rin yun ng mga ugat na matagal nang ibinabad sa langis bago niya ito tuluyang ininom. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan naman sila ng mga katuwang nito na magpahinga na ang matanda. Nang marinig naman yon ni Nicolas, wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi naging maganda ang kalagayan ng lugar nila. Bawat isa sa kanila noon naging abala sa pagsasanay ng mga sandatang matagal na panahon na nilang hindi ginagamit. Si Nicolas naman noon, nanatiling kalmado sa likod ng mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa pagsapit naman ng araw na kanilang hinihintay, di nga siya nagkamali sa kanyang naging hula. Habang nagsasanay noon ang kanyang mga kadugo, bahagya naman silang natigilan nang mapansin nila ang isang napakalaking itim na ulap sa itaas ng baryong malapit sa kanilang pinagtitirahan. Dahan-dahan itong gumagalaw patungo sa kanilang lugar, kaya nung mapansin nyo ng matanda, agad naman itong nag-abiso na palikasin na ang mga babae at batang walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Makalipas pa ang ilang oras, tanging mga mandirigma na lamang ang may kakayahan ang nanatili sa kanilang lugar. Umaga pa lang noon pero kung titingnan ng paligid, masasabi mong hapon na. Ayon sa matanda, pangkaraniwan na ang ganoong kaganapan, lalo na kung isang nilalang na nasa panig ng kaliwa ang paparating. Inaasahan din nilang malalim ang taglay nitong karunungan, kaya hindi ito basta-bastang magagapi. Sa pagtungtong naman ng 12:00 ng tanghali, napakadilim na ng buong paligid. Nagkakaroon na rin noon ng mga mayat-mayang pag-ulan at pagkulog, indikasyon ng paparating na panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ng pangkat nila nang masipat nila ang isang malaking siga na naglalakad patungo sa kanilang sityo. Bagaman liblib ang lugar nila at hindi yon basta-bastang makikita mula sa malayo, nakapagtatakang tama ang tinatahak na daanong nilalang. Maya-maya pa, pagpasok naman ito sa bukana ng lugar nila, bumungad sa kanila ang isang matandang nakasuot ng talukbong na may daladalang lampara na nakasabit sa may bandang bewang nito. Paghawi naman ng matanda ng talukbong niya, agad naman nilang narinig ang pag-angil ng mga kasamahan nitong umabot sa 20 ang bilang. Bawat isa sa mga nilalang na yan, inaasahan ni Nicolas na mga aswang, kaya bago pa man sila nito maunahan, agad naman siyang nagbaba ng utos sa mga kasama niya na maghanda na. Hindi naglaon, nang mapansin naman yon ng ermitanyo, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "De kumuya na may nababatyagan akong tagasunod ni Gugurang. Parot nindong mga apyot kamo, gabos na tawo sa kadaklan ning Bicol. Dahil na nagtutubod dyan, kamo na lang ang natatada. Kaya mas maray mailubong ko na kamo sa kairaruma ng kinab-an." Pagkalahad naman ito ng nilalang, bigla naman itong dinakot ang apoy sa loob ng lampara. Matapos yung gawin ng matanda, mabilis namang kumalat ang ningas nito sa buong lugar, dahilan para matupok nito sa lalong madaling panahon ang mga bahay na halos ilang buwan din nilang pinagpagurang itayo. Pagsilay naman nila Nicolas sa ginawa nito,
hindi na rin nakapagtimpi pa ang kanyang mga kasama. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman yung sumugod, dahilan para mabilis na magpalit anyo ang mga nilalang na nasa kaanyuan pa ng tao. Pagbuka naman ng malalapad nitong mga pakpak, agad naman yung lumipad patungo sa napakadilim na ulap, sabay bulusok patungo sa kanilang kinaroroonan. Subalit di pa man yun nakakalapit sa kanyang mga kasamahan, laking gulat na lamang ng mga ito nang makarinig sila ng mga engkantasyon na nagmumula sa hangin. Maya-maya pa, pagtapik ni Nicolas sa kanyang balikat, agad namang lumabas doon ang isang agilang gawa sa purong kidlat. Mabilis siyang pumasok sa ulap at kasabay nito ang biglaang pagtunog ng mga dalugdog. Unti-unti na ring gumapang ang mga kuryente nito hanggang sa kalaunay tinamaan na nito ang mga aswang na papalapit sa kanyang mga kasama. Pagtaas naman ni Nicolas ng dalawa niyang kamay, mula sa kalangitan bumaba ang hindi mabilang na kidlat na mabilis na tumama sa mga aswang. Dahil sa ginawa niyang yon, agad namang binalot ng matinding galit ang ermitanyo, kaya upang makagante sa kanyang naging kilos, hindi na ito nag-alangan pang gamitin ng apoy na nakuha nito sa bathala. Pagbato naman ito sa kanila, agad namang tinamaan ang iilan sa kanyang mga kasama, dahilan para sa isang kisap mata, maging abo ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala namang nagawa ang mga kasamahan niya, kundi ang magtago. Hindi naglaon, nang hindi na rin niya maatim ang mga pangyayaring yon, doon na niya itinuon ang kanyang wisyo sa pag-atake sa ermitanyo. Sa kanilang pagbubuno, ramdam naman niya ang kalasag ng apoy na pilit humaharang sa mga kidlat na ipinupukol ng tumulong sa kanilang bathala. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang dumistansya sa kanila ang lahat ng kanilang mga kasama dahil sa tindi ng puwersang kanilang ipinapamalas. Habang nangyayari ang kanilang pagtutuos, nanatili pa rin nilalamon ng apoy ang kabuuan ng kanilang sityo. Para naman mapigilan ito, may mangilan-ngilan na sa kanilang grupo ang pilit umaapula. Habang ginagawa yon ng kanyang mga kasama, nanatili namang nakaantabay ang iba upang masigurong hindi magkakaroon ng pagkakataon ng mga aswang na sumugod ng hindi nito nalalaman. Maya-maya pa, habang hinaharangan niya ang mga pag-atake ng ermitanyo, may napansin siyang kakaiba sa katawan nito. Sa kasagsagan kasi ng paggamit nito ng apoy ni Gugurang, kitang-kita niya ang pagkakaroon nito ng bitak sa mga balat. Unti-unti na ring bumabagal ang kilos ng matanda, kung kaya't agad naman siyang nag-isip ng isang mabisang taktika para mapaslang yon ng mabilisan. Sa pagbaling naman niya ng tingin sa pinuno ng kanilang angkan, walang pagdadalawang isip naman niya itong sinenyasan na maghanda. Nang maunawaan naman yon ng matanda, dali-dali naman itong tumungo sa likurang bahagi ng ermitanyo, kung saan pagsilay niyang malapit na ito, agad naman siyang nagpakawala ng latigo na gawa sa purong kidlat. Pagpulupot naman ito sa matanda, agad naman yung gumawa ng paraan para mawasak ang bagay na yon. Subalit bago pa man niya maputol ang latigong kidlat, bumungad na sa kanyang likuran ang matandang namamahala sa pangkat ni Nicolas. Pagsilay naman itong hindi na makakapalag sa kanyang pag-atake ang ermitanyo, buong puwersa naman niya itong pinagtatataga sa likod hanggang sa tuluyan na itong mapaluhod. Sinubukan pa nitong lumaban sa ginawa ng pinuno nila Nicolas, pero naging huli na ang lahat. Bago pa man yun makapagpawala ng malalaking tipak ng apoy, bigla naman yung natigilan ng ilang ulit matamaan ng talim ng sundang ang puso at baga nito. Dahil dito,
tuluyan na nga yung bumagsak sa lupa ng nangingisay. Pagsilay naman ng mga aswang sa mga nangyari, agad naman yung nagsipulasan, subalit bago pa man yun makalayo, nasundan na yon ng kulog at kidlat. Sa isang iglap, para itong mga ibong natusta ng kidlat. Paisa-isang nagsibagsakan ng mga nilalang sa himpapawid hanggang sa wala na siyang nakitang lumilipad. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, nasa humigit kumulang 10 katao ang nalagas sa kanila. Masakit man yun pero bukal sa loob nila itong natanggap dahil sa hindi naman nabigo ang kanilang grupo. Maya-maya pa, habang pinagmamasdan naman nila ang buhay na apoy, hindi naman nila maisip kung ano ang gagawin nila sa bagay na yon. Alam kasi nilang masyado itong mapaminsala, kaya hindi yun nararapat na hawakan ng isang pangkaraniwang tao. Makalipas pa ang ilang minuto, pansamantala namang nabasag ang kanilang katahimikan nang magpakita sa kanila ang 2 diwatang naglilingkod kay Gugurang. Nasa kaanyo-anyo ng wangis ng ordinaryong tao, pero pagkahawak nito ng buhay na apoy na naiwan ng ermitanyo, mabilis yung nanumbalik sa orihinal nitong wangis. Dahan-dahan na rin yung naglaho hanggang sa mawala na yon sa kanilang kinaroroonan. Magmula noong nangyari ang ganoong insidente, naging mahigpit na sila sa pagsasanay. Kahit nga ngayong pangkasalukuyan, umiiral pa rin ang pamilya nila Nicolas sa mga liblib na lugar na malapit sa Mayon. Hanggat maaari, nananatiling lihim ang tungkol sa mga gawain upang hindi na malaman pa ng iba na isa sila sa mga pamilyang patuloy pa ring nabubuhay na naninilbihan sa diwatang si Gugurang, na kilala bilang isang pinakamalakas na bathala ng Bulkang Mayon. Okay. Opinyon ko sa kwento. Gugurang o Gugurang? Di ko alam yung tamang bigkas, kaya ginawa ko na lang siyang maragsa. Para sa akin, ngayon ko lang narinig tong kwento na to. Ngayon ko lang rin nakilala tong diwata na to. Pwede kasing si Gugurang, umiira lang siya dito sa Bulkang Mayon. Diba? Hindi siya kumakalat di tulad ng ibang diwata na kilala natin. Tulad ng mga diwata ng hangin, buwan, lalo na yung buwan, sikat na sikat yan dito sa channel natin. Pero itong si Gugurang, ngayon ko lang to narinig. Isipin ninyo may serye tayo nakakatapos lang na nanggaling lang din dito sa Bicol, pero hindi nabanggit to. So, ibig sabihin, sobrang tago o talagang hindi nagpapakita tong diwata na to, at ang misyon niya lang, mapigilan yung bulkan sa pagsabog. Yun lang yung sa tingin ko na nangyayari rito, kaya nilagay ng ating Panginoon itong diwata na to para bantayan yung Bulkang Mayon, para hindi na maulit yung mga nangyari ng mga nakaraan na sobrang daming pinatay ng bulkan na yon. Tapos yung dalawa naman yung parang alipores o 2 bathala na nasa ilalim ng pamamahala niya, ngayon ko lang rin sila narinig Pero iba ang tindi rin, tsaka ang lakas. So ngayong pangkasalukuyang panahon, ang sabi rito, umiiral pa sila. Di ko lang masabi kung nakatira pa rin to sa gilid ng bulkan o marami, kasi sobrang daming gubat na nakapaligid dito sa Bulkang Mayon So hindi talaga natin pwedeng masabi. Pero kasi ngayon modern na tayo, kahit yung mga maihirap na pasukin na lugar na papasok na natin. Kaya hindi ko masabi kung nakita na ba tong lahi nila Nicolas o lumabas na ba sila Nicolas sa pinagtataguan nila, tapos kahit lumabas sila, patuloy pa rin nilang sinasamba itong si Gugurang. Pwedeng ganon, di ba? So masasabi ko sa buong kwento na to, napakahiwaga, tsaka napaka-misteryo. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.